tayo. So yan mga bay, mag full tank na tayo. So 32,553 ang ato ang odometer. So malaman natin to ngayon kung ilan yung makukonsume natin sa ating 10 holes injector, 30mm total body, 5.7 yung piston, full tank migo. Special, okay. Pila litro ba? 51. Ay, okay. So 51 yung litro mga bay. Kaya mag-consume natin 2 liters agad oh. Mga 125 migo kaya kana. Right, 125 2 liters 0.44 mga bay. So picture natin para magkaalaman and para may basihan tayo ba. Kuhan, nakuhan kayo na mo tubig. So yan, so babalikan ko kayo mga bay kung ilan ang consume sa ating 10 holes na injector. So dito tayo nag full tank. Katuyo krako. So sunod po ka tayo ka nawala na. Asa naman to. Yan mga bay. So ito rin ang takbo-takbo natin. Yung chill-chill lang ba? Depende. So city rides din na ano to mga bay. Pagkagawa sa ating full tank kasi hindi tayo nakapag full tank doon sa Maramag kanina kasi hindi ko napansin na ano pala mga bay na wala palang gasolinahan sa right side kaya yun tuloy dito na ako napag full tank pero okay lang para so babalikan ko kayo mamaya mga bay mamaya or next day or ilang araw pag makarating to ng 1 bar mag full tank din tayo. 1 bar kasi yung pagputubil ko pero 2 liters na yung na-consume ko 2.41 power. So regaluhan na natin to singinging ng bagong cover. Bilhin natin to ng bagong cover mga iba. Tsaka ito kasi nasira na to. So yung planong bibilhin ko is yung black all black dito lahat para mas maganda sa tignan ba. Grabe yung jeep oh. Vertic ang jeep eh. So kung saan to kung saan suha kung saan to mapuputol yung video mga bay. So doon na natin i-resume yung pagsunod nating full tank mga bay ha. So pakiramdaman muna natin yung panonood lang kayo sa daan
mariramdaman lang nyo yung makina natin. Chill rin siya. Okay rin pa saya ha. Yan mga bay, so ito na po yung continue sa ating consume sa ating 10 holes na injector mga bay, 30mm throttle body. Ayan, empty na siya. So araw ngayon is Huwebes, so yung Monday tayo nag full tank. So Huwebes ngayon, so 4 na araw. So dito tayo, full tank tayo dito mga bay. Yan, dito tayo. So, magkaalaman na to. Tultang, oh, special. Uy, 53 na pong litro ba? Liar saka eh. 51 pa kita itong niagi. Pagdala na ko. Ride lang, ride. Right. So yan, full tank na tayo. So magkalaman na yung ating consume mga bay. So kayo na bahala manonood.